Everyone, Sophia here of Past and Present. Kamusta sa inyong lahat? Ngayon guys, magluluto ako ngayon ng beef kwe tiao. Ito ang beef natin. Ayan o, oh, good quality ng beef guys ito. Ayan, beef kwe tiao kimchi. O, beef kimchi kwe tiao. Ayun. Ito ang aking version. So, ngayon, ito yung mga ingredients niya. Ito, kwe tiao. Kwe tiao. Ayan, kwe tiao. Ayan. Ito siya. Ito yung packaging niya. Ayan. Bali, dalawang, ano, pakete ito, guys. Ngayon, kailangan siyang ilagay mo siya sa isang lagayan at paghiwa-hiwalayin kasi dikit-dikit yan sila guys eh. Ayan, madali lang naman siya. Ayan, 2 packet ng sa akin ay gamit ko. Pwede rin 1 packet ang gamitin nyo. Depende kung ilang tao ang kakain. So, ito, 2 pakete. Tapos, kimchi. Ayan, depende din sa dami ng anong gusto nung 1 cup, 2 cups or siguro sa ganito guys ha, sa amount, quantity nitong quick tiao noodle na ito. Pwede dito ang 1 cup nito, 1 cup ng kimchi or 2 cup pwede rin kung gusto niyo mas marami kasi gulay na ito. Ito na yung pinaka ano natin, lasa natin dito. Main ingredients nito dito yung itong kimchi. So, pwedeng 2 cup, 2 cup nito or 1 cup lang. Ito, 1 cup lang ito, guys, yung gagamitin ko. Tapos, bawang, minced bawang, yung, ano, luya, ayan, luya, ano lang yan, 1 inch lang yan, na luya, slice into strips, na malalaki. Tapos, yung bawang, 1 pirasong medium size lang. Ayan. Kung gusto nyo ng maraming bawang, pwede rin 2 o 3. Nasa sa inyo. Okay? So, tapos, yung beef ko, ito guys, ano to, 700 grams ito siya. Wala pa siyang 1 kilo. Ayan. Tapos, ito, pinaghalo ko na soya sauce. Ayan, soya sauce. Seasoning na to guys, kaya masarap, may lasa na siya. Tapos, mayroon dapat white pepper, paminta, pwede rin na pamintang itim. Black pepper, ito white pepper ang ginamit ko kasi hindi siya masyadong manghang. Very light ang hang nito para sa mga bata. Tapos, okay, isa pang ingredients na nilagay ko dito ay ang corn flour or corn starch. Hindi ko alam po anong tawag nito sa atin, pero ang ano nito, maraming ano nito eh, sa atin, alam nyo siguro ito, basta gawa siya sa mais. Corn flour at corn starch. Ito ay pang pa lambot ng at pampalapot ko sa soup. Pag sa beef naman, pag meat ang sa karne naman, ang ano nito, ang effect niya is lalambot, magiging tender yung ano, yung ating karne. So hinalo ko dito 1 kutsara. Okay guys, 1 kutsara lang talaga siya. Yung iba hinahalo sa tubig. 1 kutsara at saka 1 kutsarang corn flour at saka 2 kutsarang tubig. Tapos haluin nila para mahalo na maging liquid, mahalo yung ano, yung corn starch or corn flour sa tubig. Magiging liquid form na siya dahil sa tubig. So, eto, nandito na lahat. Pinagsama-sama ko na dito para after kong ma-slice, ito, ma-slice yung beef na inano ko siya, hiniwa-hiwa ko siya ng ano, bite-size
into strips, pahaba. Depende sa preference ninyo kung anong klaseng hiwa, walang problema. Nasa sa inyo. So, ang importante dito naman yung lasa eh. Walang problema anong klaseng style ng hiwa, ng slicing ang inyong gustong gawin. So, ito guys, later on, lahat ng ingredients i-sasama ko dito at the end of the video. Ngayon, mag-uumpisa na tayo. Hihiwain ko muna ang aking beef. Ito ngayon guys, iniinit ko na ang aking kawali. Gigisahin muna natin yung yung sibuyas, bawang at luya. Okay. Gamit ko ngayon, lagyan natin siya ng olive oil. Pansyahin niyo lang yung basta malagyan nyo lang siya ng mantika. Nasa sa inyo ang dami ng mantika na gusto nyo ilagay. Ang olive oil, kahit marami okay lang kasi safe naman ang olive oil. Ngayon, unahin ko yung ginger. Luya. Yan, luya muna. Kailangan, ang importante dito, ma-infuse natin yung mantika ng ng ginger. Pag naamoy na, mayroon na siyang aroma ng ginger, pwede nyo nang isunod ang sibuyas. Palaging nahuhuli dapat ang bawang, kasi ang bawang mabilis siyang masunog. Kasi ang pag minced na maliliit ang hiwa. Ayan. Tapos ang bawang. Lalagyan ko siya ng konting-konti, padaragdagan ko lang siya ng konting-konting olive oil kasi na-absorb ng ng onion yung aking Ngayon, isusunod ko na guys yung beef natin. Ayan, beef na. Isusunod ko na yung beef. Ayan. Tapos mga pag 50% na siyang, depende na sa inyo kung anong gusto nyo, pwede naman na isabay na kahit hindi pa naluto yung beef, yung kimchi. Ayan, ilalagay ko na ang kimchi natin. Ayan.
main flavor ng beef kwetiaw. Simutin kasi malasa itong kanyang sauce na to, ang lasa. Ayan. Okay. Ganyan lang. Ayan. Tapos, isusunod na natin yung ating kwetiaw noodle. Ayan. Parang ang dami. Hindi ko siya uubusin na ihalo kasi parang madami na siya. Yung beef pa lang marami na. Ayan. Kasi maliit ang gamit kong fry pan. Yung pan na ito. Araw-araw nagagamit dahil favorite siya. Ayan, okay na to guys. Hindi na natin dagdagan pa yung tama lang to. Pag masyadong madami na na noodle kasi, mamaya yung lasa niya malabnaw or hindi siya ganun kalasa. Yung beef taste at saka ayan guys, ganyan lang sobrang dali, masarap siya. Itong kwetiaw pa lang na to guys, luto na to at gawa siya sa rice, sa kanin na kanin. Ngayon guys, maglalagay lang ako ng konting chicken broth. Konting-konti lang. Ito ang style ko, ha. Pero, okay din naman, ha. Kung ayaw nyo, nasa sa inyo. Ayan, konti lang. Pampadagdag lasa lang talaga siya. Yung iba kasi, nilalagyan ng sugar, ng asukal. At walang betchin. Hindi nila hinahaluan ng betchin. Alternatibo nilang ingredients. Tapos titikman mo lang kung na siya, okay na yung lasa niya o hindi pa, kung kailangan pang dagdagan ng pampalasa. Yan, nalalasahan na yung yung kimchi. Pero kulang siya. Dapat kasi dark ang ang kulay nito. Kasi kwetiaw. Lagyan ko ng konting soya sauce. Konting-konti lang. Kailangan matansya na wag siyang kumalat. O wag na sumubra ang kanyang lasang toyo. Ito, hindi ko siya nilagyan ng dark soya sauce. Kasi ang karamihan sa Chinese way of cooking, nilalagyan talaga nila ng dark soy sauce para malapot ang concentrated ang lasa ng soy sauce. Pero ito kasi ang main ingredients na lasa nito is kimchi, kaya hindi niya kailangan maging kulay itim. Ito, gusto lang natin makuha yung tamang lasa ng kimchi.
tikman na natin. Masarap siya. Itong kwe tiaw noodle na to, malambot siya pag ayan na o. Oh. Matagal mo na siyang niluluto kasi luto na yan siya talaga. Binili namin sa market, siya, luto na yan. Lagyan natin ng sesame seeds. Para ma-infuse ng ito, guys, Eh, sandali. Ayan, Kahit anong sesame seeds meron dyan sa Pinas, okay lang. Kahit anong gusto nyo. O kung kahit wala din ito, okay din lang. Version ko yan. Basta may magandang quality na beef, kahit anong gusto mong gawing version na sarili mong version, okay lang. Wala siyang gulay ito. Wala akong nilalagay na kahit anong gulay kasi meron ng kimchi. Ayan. Ayong mga kababayan natin na dito sa Singapore o saan mang bansa na nangangamuhan, o yung mga mamis, yung gustong matutong magluto, yung mga ganitong klaseng luto, talaga namang masarap na ihain sa kapagkainan. Yak! Mapapasaya ang lahat ng member ng pamilya o ng amo pag masarap ang luto. Kahit simple lang. Basta masarap. Ayan. Mas lalong kaganan, nakakaganaw kainin kasi nga yung kanyang yung sesame aroma, tapos yung kimchi na pickled na vegetable, best partner talaga siya. Okay, ayan na guys, luto na siya. Naglate lang, ihahain ko lang siya. Ayan na guys, ang ating beef kimchi kwe tiaw. Ayan o, super simple, mabilis lutuin. Pero masarap. Okay, that's all for today. Maraming salamat sa inyong panonood at sana nakatulong ako sa inyo. Susubukan nyo itong aking my own version, guys. Masarap siya. God bless everyone. Bye-bye!